Oo.
Hi guys! Good afternoon sa inyong lahat. Pasensya na ha. Hindi muna ako magpakita kasi nagpe-prepare ako guys. Para maaga tayo makapagpalaro mamaya. Stay tuned lang kayo dyan mga langga. Para makaprepare tayo ng maaga. Stay put lang kayo dyan. Nagpe-prepare lang ako ng para ready tayo mamaya guys.
Salamat sa mga paharan niyo guys. Salamat, salamat guys. Stay tuned lang kayo guys ha. 7 p.m. start po tayo. Start tayo ng palaro ng 7 p.m. At start tayo ng 7:30 para sa last chapter ng Premier. Meron tayong 5 Premier guys. Ayan, ang tinayanan nyo guys. Tigwa 100 gigas yan. Ayan, sa mga maliit pang last chapters. Ayan guys. Meron tayong 5 Premier ngayon guys. 100 gigas kada last chapter po yan. Salamat sa mga nagpapaharang guys. Thank you so much po sa nagbibigay ng harang kay host. Thank you guys. At prepare lang si host para mamaya. Guys. Shoutout kay Dunyaren Buglena. Team Happy. May kami ka lang shoutout Team Happy. Shoutout sa iyo kapatid na Onyans TV. Donya Minda. Shoutout sa inyo lahat dyan. Sis LMPH. Lineda Camuro from BLC family. Kusinera Pasawar. May ka lang shoutout. Ayan. And for the rest, lahat po ng Team Happy. Michelle De Los Santos. Adventure of Yana, Miguel shout out. Mar Basalote, Miguel shout out. Karen Alcaraz, Miguel shout out. PXB Carratitera, Miguel shout out. Sir Rose, siya ang taga sa Inda. At yan po mamaya, mapapakita si Rose. 7 p.m. po, na nag-prepare lang.
Ipot lang kayo dyan guys. Prepare lang po si host para mamaya magdagulan na to. Stay put lang kayo guys. I-prepare ng hapunan si host para mamaya. Yan. Para maaga tayo mag-start guys. Invite nyo guys yung mga kakilala nyo na mga mahilig maglaro. Invite nyo guys. Hatiin ko yung palaro natin guys. 5 Pinoy Henyo at 5 What's Inside the Box. And the rest is 5 last chatter, 100 Gcash, to 100. Shoutout sa iyo, Maris. Maris Kalinawan from Team Slim Team Matildo. Hello po. Ayan, may shoutout sa iyo. Kapatid na Maris, meron ka na pong jacket. Ayan, thank you so much. Ayan, shoutout sa inyong lahat guys. Shoutout everyone. Hi guys. Stay put lang kayo guys. Ayan, Marich, meron ka na pong jacket. Dami kong gagawin ko. Shoutout sa inyong lahat dyan guys. Stay tuned lang kayo guys ha. 7 o'clock start tayo ng palaro. 7:30 premiere tayo.
Shoutout sa inyong lahat, guys. Pasensya na, guys, ha. Meron pang ginagawa si host. Ayan, stay put lang kayo, guys.
Shoutout sa inyong lahat dyan guys. Stay put lang kayo mga langga. Nagpe-prepare lang si host guys. $5 million in the house. Shoutout kay Miss Karen ng Tares, then kay Idol J 2020 TV. Shoutout sa inyong lahat dyan guys. Dito lang kayo guys, nagluluto si host ng adobo hapunan para magdagulan mamaya. Dire-diretso yung ano ni host. Pasensya na kayo guys ha, nagpe-prepare lang ng hapunan si host. Marco Hocho, Hocho, make a love shoutout to you. Make a love shoutout everyone. Annalie Pinonggan, make a love shoutout sa iyo.
Shirley Channel, New Dikit. Ayan, may kalang shoutout sa'yo, kapatid Shirley Channel. May jacket ka na po. Ayan, shoutout sa'yo. Good evening, good afternoon sa lahat.
Ayan, ni Sherilyn na Sherilyn Channel. Mag-iwan ka ng bakas dyan sa mga dyan sa nakapin. Iwan ka lang ng bakas. Hashtag Bicolano at babalikan ka niyan mga mamaya. Mag-iwan ka lang ng bakas, Shirley Channel, at babalikan ka lang ng mga yan mamaya. Iwan ka lang ng bakas, hashtag Bicolano. Ayan, Assistant Secretary Ann Lachika, Team Happy, mega love shout out. Ayan, sa 6 million natin na nakatambay dyan, mega love shout out sa inyong lahat. Ayan, mag-i-start po tayo ng palaro guys, Pinoy Henyo, 7 o'clock. And then, may pasugod tayo sa premiere, 7:30 mag-i-start sa premiere ni host. 7:30 kay host, 8 o'clock kay JP 2020, 8:30 kay Norminda De Leon, and then 9 o'clock kay Hans's Kitchen, and then 9:15 sa isa pa naming kasamahan. Lahat 100 Gcash each, last chatter po yan. Guys, kaya antabay lang kayo guys, then invite kayo ng mga kaibigan niyo ng mga mahilig maglaro guys. Start tayo ng 7 o'clock. So, stay tuned lang kayo guys kasi kakain ng maaga si host para maka-start tayo ng maaga. Okay guys? So, stay tuned lang po kayo dyan guys. Unlat chika, mega love shoutout sa'yo. Ayan, stay tuned lang kayo guys ha. Mag-prepare lang si host. Stay put lang kayo dyan.
Ayan, marahay na banggi sa mga taga Bicol guys. Ayan, wait lang guys ha. Ayan, good evening sa inyong lahat. Minda De Leon, mega love shoutout sa iyo. Ma'am Dunya De Leon. Mega love shoutout po sa lahat. Ayun guys. Mega love shoutout po kuya, sabi ni Miss Maricel Montaliana from New Team Happy. Ayan, mega love shoutout sa iyo kapatid. Papalit ko lang to kasi. Ayun. Ayan, 6 million in the house. Ayan, nandito na si Bicolano. Nagbabalik. Ano lang ako guys kay. Wala pala tayong ano ha. Saglit lang guys ha.
Sandali lang guys. At tayo'y may ano lang tayo. Stay put lang mga langga. Nagpalit ng outfit si host. Oo, kasi pawis na pawis tayo eh. Ayan. Asa na yung iba guys? Asa na yung mga team happy dyan guys? Ayan, pag makasampu na tayo guys. Pag makasampu na tayo guys, kahit wala pang alas 7, mag-start na tayo ng pa-games natin guys. Wag mag-message kasi hindi ako nakakaano oh. Na-interrupt yung ano ko. Ba, na-interrupt yung ayun. Ayan, sa gustong umakyat, ibababa ko yung hagdan guys ha. Ayan. Bato, panay, pag may pumapasok na notification, ang hirap. Ayan, maray na bang sa inyong kabos dyan guys. Ayan, sa gustong umakyat, akyat na po. Ayan, pag makasampu na tayo guys, kahit wala pa yung alas 7, mag-ano na tayo guys. Akyat-akyat sa may gustong umakyat. Nandyan na po yung hagdanan guys. Ma'am Donya De Leon, mega love shoutout sa iyo. Gusto mong umakyat Ma'am Donya De Leon? Ma'am Donya De Leon. Hello po, Kuya Idmon, sabi ni Miss Karen Altares. Sabi mo ano ko? Ato. Ayan, shoutout sa inyong lahat. Anong trabaho mo diyan sa Saudi Arabia? Sino ka Carl Basalyote?
Ayan, may co-host na tayo guys, si Idol JP 2020. Ayan, please welcome. Baka naman dyan, baka gusto mong kantahan mo muna kami dyan, Idol JP. Mega love shout out all. Baka gusto mo munang kumanta dyan dahil walang background music si host. Ayan, please welcome. Dali lang, magkape Bago muna. tayo mag-ano. Kape muna sandali. Lagyan ko muna ng background na tapos. Lagyan natin background. Yung hindi lang CPR, yung no copyright, Idol. Oo, wala, no copyright no. Kakapi lang ko Good morning everyone. Mega love shout out po sa lahat. Napaaga tayo ngayon Napaaga rin ako Oo, kasi ano tayo eh. 5 tayong may ano ngayon, 5 may Palas Chatter, 5 Premier. Yung kay yung kay ni Hansi, wala, di ko alam ang ano nun. Paki-share sa akin para maipin natin mamaya. Okay, tanongin ko rin. Hindi ko rin makita eh. Hindi pwedeng sabay-sabay ipin yung 5, hanggang 3 lang eh. Oo. Mega love shout out sa inyong dalawa, sabi ni Carl Basalote. Hello Kuya JP, shout out po, sabi ni Miss Karen Altares. Pingi kape Kuya JP, sabi ni Miss Karen. Ito si Miss Karen, wala nang ibang puro na lang pingi. Miss Karen. Magano ka mamaya? Ang bigkas ng apelyido ko ay Basalyote. Basalyote. Basalyote pala. Sorry. Sorry naman. Basalyote pala, Basalyote. Karen, gagawa pa lang ako kape. Wala pa nga ikaw talaga. O sige, gagawan din kita. Bigyan mo yan, Idol, ng pangkape. Isang taon na yata hindi nakakape si Miss Karen. Sana all. Anong gusto mo, Karen? Dunkin Donuts? Starbucks? Ano ba? Sabay ganun. Sana all. Sana all. Yahoo! Gagawa lang sa Sabi kape, ha? ni Kambals TV. Mag-TikTok Nasaan muna na kayo yung dyan. iba guys para makapag-start na tayo? Coffee ko brown, sabi ni Carl Basalyote. Naku, parang napakadali itong mga pahula natin ngayon. Start na po, sabi ni Carl. Ayan, antayin natin ng ano. Kulang pa tayo, kulang pa. Wala pa yung ating mga, asa yung ibang team happy dyan, Miss Karen. Pa-share sa mga hindi pa nakapagtamsak dyan, guys. Kahit anong kape, Kuya JP, basta kape. Ayan, kahit anong kape daw, basta kape. Ayan, makasampu lang tayo, guys. Makasampu lang tayo, mag-start na tayo.
Kahit anong kape lang. Wala akong 3-in-1 eh. Ayan, 9 million in the house. Ma'am Normindat De Leon, mega love shoutout. Good evening, host and team. Happy. Shoutout po sa lahat ng narito kasama ko. Ayan, sabi ni Ma'am Minda De Leon. Ayan, antayin lang tayo na mag-10 guys para mag-start na tayo ng Pinoy Henyo guys. Good morning, Tawagin nyo Miss na yung iba guys. Huwag Donya. kayong maalis para maka-start tayo guys. Good evening, Ma'am Boss, nasa Donya. na yung Jollibee Linda ko? De Sabi Leon. ni Miss Karen Altares. Wala nga, nagsarado na yung Jollibee. Hindi pa rin nakalimutan yung Jollibee House ni ano. Nagsarado na yung Jollibee, Miss Karen. Karen, pinasara ni host yung Jollibee. Kape is life, sabi ni Miss Karen. Cafe is life. Ano Karen, gusto mo Dunkin Donut? Ano ba, Starbucks? Sabi ni Miss Karen, idol, puro ka naman anya dyan, alok, di ka naman daw nagbibigay. Ito kaya, gumagawa na ako ng kape. Bahala ka dyan. Pick upin mo dito. I-Gcash mo na lang daw, sabi ni Miss Karen, oh. Sana all puno ang Gcash. Tumaob yung Gcash eh. Nagsasara na pala ang Jollibee ngayon, host. Oo. Nagsasara na yung Jollibee ngayon eh. Nagsasarado sila pag 10 o'clock ng gabi kasi ano na sila, Hindi na close pala 24 hours. Ayan guys, type ready. Kung ready na kayo guys. Isa lang muna. Ma'am Minda De Leon, shoutout sa'yo. Ma'am Donya De Leon, ready na sa Jollibee. Ready na sa Jollibee. Si Karen, ayan oh. That Arizona sky burning in your eyes. You look at me and babe, I wanna on fire. My soul, like California gold. You found the light in me that I couldn't find. So when I'm all choked up and I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts.
When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Lovers in the night, poets trying to write. We don't know how to rhyme, by the time we write. But all I really know, you're where I wanna go. The part of me that you will never die. So when I'm all choked up but I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Oh yeah, I don't wanna be just a memory, baby. Whoa, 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 whoa. When I'm all choked up but I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember this way. When you look at me and the whole world fades, I'll always remember us this way. Ay, nagdala pa ako ng taga-clap. Nagdala pa ako ng taga-clap talaga. Ayan, type ready na kayo guys. Ready na ba kayo sa palaro natin? Ready na sila, folks? Guys, ready na na. ata sila. Type ready para start na tayo. Simpleng Batanggenya, Onions TV. Mega love shoutout sa inyong dalawa dyan guys. Ayan, type ready kung ready na po tayo sa palaro guys. Type ready para maka-start na tayo ng games guys. Masyado pa. Ready na ba kayo guys? Ready na? Parang wala pang ano ah. Oo nga, no? Wala pang gusto mag-ready. Ayan si Carl. Ready na daw, sabi ni Kambals. Type ready. So start na tayo guys ha. Pinoyhin nyo lang tayo guys ha. Pinoyhin nyo. And then huhulaan nyo lang yung tamang sagot. At pag nakuha nyo yung tamang sagot ay 50 Gcash po yun. Start na tayo guys ha. Napakadali ng line-up ni host tonight, guys. Napakadali. No, host, no. Dali. Oh, ayan, start na tayo sa first game, guys. Oh, start na kayo. Start na tayo. Host, ikaw naman Okay, ang kumanta. Miss ko na tayo. yung maganda mong boses, sabi ni Karen, host, oh. Pagkain, lugar, bagay. Ini-ignore ka, ano, ay, Karen. One word bagay. Hindi po siya bagay. Rick, big up shoutout. English, hindi po siya Ay, English. Rick. One word or two words? One word po siya, one word. Parang hindi umaano sa ano ko. One word. Hindi po siya lugar, hindi po siya pangyayari. Hindi po siya tao. Yes, Kambals TV, pagkain po siya, pagkain. Pagkain, one word. No, paborito niyo to. Pagkain, one word. Hindi po siya English. Keso, hindi po. Palitaw, hindi. Biko, hindi. Hopia, hindi po. Kutsinta, hindi po. Sala, Diema, hindi. Espasol, hindi po. Tiramiso, hamon, butchi, hindi po.
Penoy, Kalamay, hindi. Suman, hindi po. Chicharon, hindi. Sisig, hindi. One word, Tagalog, pagkain po siya. Hindi po. Idol, pwede magpalagay ng ng background, mahina lang. Wala ba? Mayroon namang background right now. Pagkanin, hindi po siya pagkakanin. Balot. Lakas-lakas mong konti, hindi masyadong marinig, idol. Ulam, pwede po siyang ulam. Dahil low speed. Lakasan mo pa konti, idol. Munggo. Bilo-bilo, hindi po. Wala pa nakakuha ng tamang sagot sa inyo, guys. Hula pa, guys. Hula. Hindi po. Isda, hindi. Bagoong, saba, galunggong, ginataan, lumpia, hindi po. Humba, laing, saba, bangus, hindi. Malunggay, hindi po. Napakasarap nito, guys. One word, Tagalog. Joy, meron ka ng jacket. Joy Andrade Valle, mega love shout out. Paul, Siomay, Labong, Ampalaya, Tilapia, Palaka, at Sara, hindi po. Sutango, Michado, hindi po. Naku, sarap nito. Masarap to. 17 million in the house. Mega love shout out sa inyo. Ayan, hulaan nyo pa, guys. Wow, sana all 17. Papaya, Miki, Pechay, Udong, Tosino, Morco. Naku, medyo may malapit-lapit. Labong, Lomi, malapit, Kabute, Bami. Ayan. Bella 8, meron ka ng jacket. Longganisa, anak ko. May jacket ka na, Bella 8, pakbit. Ayan, stop. Stop na po, may nanalo na. Si Kylie Lospe, ayan. Stop na po, guys. Stop na muna, stop na. May nanalo na po, guys. Ayan, ang nakakuha ng tamang sagot ay si Kylie Lospe. Kylie Lospe, ang tamang sagot ay embutido. Kylie Lospe ang nanalo, guys. Ayan. Oh, Kylie. Stop na, guys. Congrats, may nanalo na po. Kylie. May nanalo na, guys. Si Kylie Lospe po ang nakakuha ng tamang sagot. Ang tamang sagot po ay embutido, guys. Ayan, 16 Embutido. million in the Ipa-embutido na yan. Embutido po ang tamang sagot. Ang test 3, mega love shout out. Ayan, pa-share ng Ayan, naman ako ng Gcash mo kay Luluspe. Ayan. Sising. Ano Sarap yung sising nga, host. test? Opo, sarap yan. Congratulations sa iyo kay Luspe. Pa-send ng Gcash. Ayan, pa-comment Test, ano ng siguro, Gcash mo no? kay Luspe. Congratulations Sisig. sa iyo. Congrats, Kyle. Nasaan na si Kyle? Ayan. Lagyan nyo ng slash para hindi naduduling si host, guys. Nakakaduling. Lagyan ng slash para hindi naduduling si host sa number. Nakaduling, Kyle, ah. Oh, nakakaduling. Lagyan ng slash. Slash, lagyan ng slash, hindi space. Okay, Pinalitan ni start na Cal tayo space. sa second game. Hindi space, dapat slash, yung ganito. Yung parang minus. Okay, congratulations sa iyo kay Liluspe. Ayan, pa-wait na lang ng Gcash mamaya. Okay, start na tayo sa second game, guys. Second game, tao, bagay, lugar, hayop. O, Karen, ito na yung kape mo. Karen, ito na ang kape Hindi mo. marunong sumunod si Kylie Lospe. Sabi ko, slash, ang nilagay niya yung ano ba tawag niyan? Space. Ah, yung Okay ano. na Yung... yan. Okay na yan, okay na. Dash yun, host. Naku, may nagko-correct pa. May nagko-correct pa sa ano natin. Ay, hindi. Actually, tama yun. Marla Licious. Tama, Tao, host. bagay. Dash pala. Kambas, yes. Bagay po siya. Isa lang ang sagot para hindi tayo maduling. Yes, bagay po siya. Bagay. Bagay. Hindi po siya English.
Nasubrahan sa slash. 2 words, hindi po siya 2 words. Bagay po siya. Hayop ba? Hindi po. Bagay po. Yes, Tagalog sa card. Bagay, Tagalog. Hindi po. Bagay, Tagalog. Makikita sa kusina? Pwede. Pwede po. Medalya, hindi. Basahan, maleta. Sinulid. Gamit sa bahay, yes po. Gamit sa bahay. Naku, marami kayo dyan. Budo, karayong, basurangan. Sarap ng kape, sabi ni Miss Karen. Oh, ito na Karen, ito na ulit ang kape mo. Yan, oh. Wala lang guys. Ako na lang Tinitingnan iinom. ko. Mag-i-stop na lang ako guys pag may nanalo na guys. Palanggana, hindi po. Parang wala kang background, idol. Ginagamit meron sa na. katawan, hindi. Hindi marinig background? Panyo, palito, bicol, pestel, tuwalya, hindi po. Ayan, stop na. Stop. Simpleng Batanggenya. Stop. Simpleng Batanggenya. Ayan, may nanalo na idol. Stop na guys. Kaagad, mayroon? Simpleng Batanggenya, nanalo. Wow, simpleng Batanggenya. Yan, congrats Ayan, sa'yo. ang tamang sagot po ay Palanggana. Ayan, Palanggana. simpleng Batanggenya po ang nanalo guys. Simpleng Batanggenya po ang nanalo guys. Ang tamang sagot ay Palanggana. Congratulations sa iyo, Simpleng Batanggenya. Ayan, pa-comment na lang po ng Gcash mo dyan para ma-ano natin. Stop na po guys, stop na. Nag-stop na po tayo guys. May nanalo na po. Miss S, may nanalo na po. Stop na po. Stop na, stop. Palanggana. Stop na Nauna po, sa stop simpleng na po. May nanalo Batanggenya. na. Simpleng Batanggenya. Pa-share po ng Gcash nyo. Ayan, stop na muna mag-comment. Stop na po muna mag-comment. Antayin natin si Simpleng Batanggenya guys. Congratulations sa iyo, Simpleng Batanggenya. Pa-share ng Gcash po. Anong oras na ba? Tagal-tagal pa pala. Tagal Ayan, pa ho, nandyan na si 6:18 lang. Ayan, copy 0915. Congrats sa'yo, simpleng Batanggenya. 6882095. Ayan, paantay na lang ako ha kasi after ng palaro natin guys, after ng natin ng live, saka ko isasend ang Gcash ha. Ayan, after ng live, sabay-sabay ko isasend ang Gcash guys. Alam to ng mga Team Happy guys. Okay guys, congratulations po sa nanalo, Simpleng Batanggenya. Paantay na lang ng panalo mo mamaya after ng live natin. So, proceed na tayo sa pangatlo, no? Bilis ho, ang bilis. Okay, matatalino Maaga pa. yung natin eh. Matatalino yung mga gamers natin eh. Sana Okay, all. start na po tayo. Start na tayo, bagay. Hindi po siya bagay. 2 words, hindi po. Tagalog, yes. Pangyayari, hindi po. Yes, 1 word po siya, Rick. 1 word. 1 word, Tagalog. Yes, lugar siya, Rick. Lugar, Tagalog. 1 word. 1 word, local, lugar. Lugar po siya, local, 1 word, Tagalog. Bataan, Maguindanao. Local po siya, local. Locally made. Ayan, may nanalo na kaagad, oh, idol. Stop na po. Ah, Si Jerry grabe Caps. naman yan. Grabe Jerry ka Caps naman, ang nanalo ano? po si Jerry Caps. Asa na yun? Jerry Caps. Jerry Grabe ka. Caps. Rick Caps o Rick Caps? Jerry Caps ba yan? Rick Caps. Rick Caps? Rick Caps ba to? O Rick Caps? Jerry Caps? Stop na po, may nanalo na.
Ayan, ang tamang sagot po ay Maguindanao, guys. Maguindanao. Ang tamang sagot ay Maguindanao. Ang nakakuha ng tamang sagot ay si Jerry Caps or Ray Caps. Ayan, para hindi na tayo makorek. Idol. Oo nga eh. Para hindi na Jerry tayo Caps, congrats makorek. sa'yo. Ang tindi Jerry mo. Caps or Jerry Caps. Ang tindi mo, Guys, idol. stop na po kayo, guys. Stop na po. May nanalo na po si Jerry Caps. Pa-share ng Gcash po. Tina Lope, mega love shoutout sa iyo, sister. Ayan, natawa si Isha, oh. Ayan, nandyan ba si Mr. J? Ayan, si Mr. Ayan J. na. Ako, Ang number ni J. pinakapangalan ni Arnold. J. Arnold. Si Arnold pala yan? Oo, si Arnold pala to. Si Arnold. Arnold, ikaw na naman yan. Suspense pa ng pangalan. Ang daming mga ano ni Arnold ah. Ang daming pa-suspend ni Arnold. Ang Okay, sunod na game, patay iba na na naman mamaya, gagamitin ni Arnold ah. Arnold, no? Mr. DJ daw, sabi ni Isha. Okay, congratulations sa mga nanalo, ha? So, ulitin ko muna, si Kylos P yung first game, second game, si Simpleng Matanggenya, pangatlo si Arnold or Mr. J. Ray Caps. Ayun. Ayan, 16 million in the house. Ready na kayo sa pang-apat na games natin? Okay, start na tayo sa fourth game. WH daw kay Arnold, sabi ni Isha. Okay, fourth games na tayo, guys. Start na. Tao, bagay, hayop, lugar. Hoy, lang Isha. ito, matapos man yung ano. Bye po, ubos na load ko, sabi ni Marlas Licious. Sana all. Arnold Moirong, Bella, tao. Yes, tao po siya, Miss Bella 8. Yes, tao po siya, Bella 8. Tao. Ayun na naman si Arnold. Tao daw Tao oh. po, tao po, tao po. Yes, tao po siya, tao. Salamat, Miss Tess. Lalaki, yes, lalaki siya, ano, Jerry Caps. Nako. Hindi, niluluha yan. Niluluha. Ning Elizabeth, hindi. Ilong, hindi. Pangalan ng tao, yes, Bella 8. Pangalan ng tao. Pangalan ng tao, guys. Complete name, guys, ha? Bella 8, yes, vlogger din po siya. Ah, nagbablog din to, idol? Yes, nagpa-vlog ito ka, ano, million na rin ang ano nito. Willie Revillame, politiko. Ano yan? Bongbong Marcos, Politiko. Sana all politiko. Gina Rose din sa Miguel shoutout. Hungry Syrian, hindi po. Arnold Moirong, hindi. Isa Rizal, hindi. Nako guys, very ano to, napaka-influence, ano man tawag yan? Mega love shoutout, Gina Rose. Napaka-influensya Team nitong Happy. tao, guys. Hindi po siya singer. Andres Bonifacio, hindi nagbablog si Andres Bonifacio. Ano, simple matagin niya. Sandro Marcos, hindi. Apolinario, hindi. Bongo, hindi. Rapitol. Ay, may nanalo na si Dina Lupe. Ayan. Stop. May Ha? nanalo na po si Dina Lupe. Ayan, Hindi. si, ano yan, si Sis Dina, ano yan. Iba yan, host. Iba yung sinulat. Tingnan mo ang ano. Ay, hindi pala siya. Hindi pala. Talaga. Mali pala. Mali. Hala Iba pala kayo. to. Nako. Akala ko tama na yung sagot niya. Mali. Mali pala. Sorry guys. Na-overrule masyado. Hindi po. Sana all Ayan, natutulog. na si Kambal. Stop. Ayun. Ayan, si Kambals TV. Kambals TV. Ako kasi, ayan tuloy, na ano nila. Ikaw kasi ano host, nila, attack ka nakuha. agad kay Tulpo eh. Stop na po. Okay lang yun eh. Tao lang, nagkakamali tayo. Tao. Ayan, Tao si lang Kambals tayo. TV Hindi. po ang nanalo. Ipatulbo kita dyan bila 8. Kambals Ipatulpo ka TV, na. ang tamang sagot po ay Erwin Tulpo. Ipatulpo na raw tayo nito, host. Oh. Tawa Nagkamali. na naman tuloy si Isha, oh. Kasi ng Gcash mo, Kambals TV. Ipatulpo ko na kayo, sabi ni Bella 8. Huwag naman po.
Wamos. Ayan, si Miss Karen, sabi ko, stop na nga eh. Stop na guys, may nanalo na, stop na po. Stop na, may nanalo na po guys. Si Kambals TV, ayan. Naduduling ako guys kapag walang slash yung ano nyo, number. 477 Okay, noted na. Ayan, pwede mo na siyang i-delete. Okay, 18 million in the house. Big love shout out. So, proceed na tayo sa pang-lima, no? Start na tayo sa pang-limang game. Bilis ah. Iba talaga pag Pwede smart ko- ang mga naglalaro, no? Mabilis. Pwede muna mag-ano muna tayo, mag-commercial. Idol, isang kanta muna. Commercial break. Sana all may commercial break. muna tayo. Wait lang guys. Commercial break muna tayo. Isang kanta ni Idol. Ayan, okay. Pakanta muna tayo kay Idol. Sana all may commercial break. May bayad ba tong commercial break? Sige, sandali ah. Okay, kanta muna Idol. Kanta muna tayo. Kanta. Alright, commercial break daw muna, commercial break. Commercial muna tayo ng isang kanta kay Idol. Ayan, mag through the years muna tayo. Okay, Advance yung commercial. clap After ko. ng kanta guys, ano tayo? Salamat Kambals TV. I can't remember when you were there, Okay, when I once, guys, didn't lang tayo. care for anyone but you. I swear we've been through everything Ryan, there sis, is. pinalote siya na sana Can't na imagine natin. anything we've missed. Can't Sana imagine ulit ang nanalo sa anything ating kapatid na the Carl two of Bangka. us can do. Through the years, you've never let me down. You've turned my life around. The sweetest days I found with you. Through the years, I've never been afraid. I've loved the life we've made, and I'm so glad I stayed right here with you through the years. Kape muna po, kape muna tayo. I can't remember what I used to do, who I trusted, who I listened to before. I swear you taught me everything I know. Can't imagine needing someone through. Listen to me, I need you more and more. Through the years, through all the good and bad, I know how much we had. I've always been so glad to be with you. Through the years, it's better every day. You've kissed my tears away. As long as it's okay, I'll stay with you through the years. What's inside the box ang sunod? Ayan. Through the years, when everything went wrong, together we were strong. I know that I belong right here with you. Through the years, I never had a doubt. We'd always work things out. I've learned what life's about by loving you through the years. Anyway, then Office Herbal, Herbal Coffee tayo guys. Sana all naka-herbal coffee. Sarap niyang herbal coffee na yan. 2-in-1, 3-in-1, Through the years, you've never let me down. You turn my life around.
sweetest days I found with you. Through the years, it's better every day. You've kissed my tears away. As long as it's okay, I'll stay with you. Through the years. Beer lang akin, ayan oh, beer lang sa'yo Carl. Sige, mag-beer ka na nga dyan. Sana all naka-beer early morning. Ayan, salamat po, salamat po. Ayan. Thank you so much, co-host. Welcome, Yes, welcome, co-host, everybody. anywhere po. Yan. Hindi po. Hindi po. Hindi po, hindi po. Hindi po. Ay, may malapit na dyan. Naku, mayroon kayo niyan lahat. Kung ano yung sa loob ng ano ni host. Hindi Lahat po. ng bahay May mayroon sumagot dyan. kanina dyan. Malapit sa sagot. Hindi pwedeng wala kayo nito sa bahay. Alam na yun. Hindi. Wala. Hula, 22 million in the house. Naduduling ako, guys. Ayan, guys, Nakakaduling. naka-Hermes Bicolano, oh. Sana all. Hindi po. Hulaan nyo pa, guys. Hula. Laban o bawi? Huwag mong bawiin, host. Ilaban mo lang. Ilaban nyo, huwag nyong bawiin. Pera o payong? Hula, guys. Napakalit lang nito, guys. Nako guys, lahat kayo sa bahay nyo mayroong ganyan. Hindi May pwedeng sumagot wala. kanina, yung first word niya is tama. Two words English, Two bagay. words. Two Ayun. words English, bagay. Sana all 2 words. Wala pa kayo, guys. Hairnet, hindi po. Vermag, hindi. Hula. Big love shout out everyone, sabi ni Miss Maricel.
Tape measure, SIM card. No, hindi. May sumagot na kanina. Tama yung first word niya. May mali. Mali, may sumagot doon. Mali ang spelling. Ayun, ayusin mo yan, ayusin mo. Mali ang spelling. Huwag ka maingay, idol. Huwag ka maingay. Mali ang spelling. Uy, dali. May sumagot. Mali ang spelling. Kailangan ba, host, tama ang Kahit spelling? basahin mo siya, hindi siya magkatugma doon sa tamang sagot. Ayun, may isa pa. Iba ang spelling pero okay ang Ayaw ni host tanggapin yan, ayaw, bahala kayo. Mali ang spelling, dapat correct ang spelling. Ayan. Okay na, idol, may nanalo na si Ma'am Donya Mindap de Leon. Yes, oo. Ayan, Ma'am Donya de Leon. Stop na po. Ayan. Congrats sa iyo, Ate Minda de Leon ang Donya. nanalo, guys. Si Donya Minda de Leon. Ate Okay, Donya. si Donya Minda de Leon ang nakakuha ng tamang sagot, guys. Stop na po, guys. Stop na. Stop na tayo, guys. Si Donya de Leon ang nakakuha ng tamang sagot. Ang tamang sagot ay Bixby for Ayan. Yes. Si Ayan, Angel Bixby Laganzo, for Up po, ayan. Si Angel Laganzo, Congratulations Bixby sa'yo, for Rice Ma'am ang Donya de sagot Leon. mo. Nanalo ka ng 50 Gcash. Ayan, ako nang bala. Kanino po yung sagot, host? Pa-check po. Si Minda de Leon po, si Minda de Leon. May mga sumagot kanina, mali ang spelling. May sumagot kanina ng Vicks Inhaler, sagot mali po yun. At saka meron ding sumagot na Vicks Vaporize. Oh, may sumagot ng Vicks Vaporize, mali po ang spelling. Spelling. Ayan no, Vaporub. Vicks Vaporub. Mag-backread tayo kasi may May nagpo-protesta. May protester tayo. nagpo-protesta. Wait lang. Sa taas daw, sa taas. May protester pala, may wait lang, protester. guys, ha? Wait lang, may nagpo-protest. Wala ako nakikitang Vicks Vaporub dito na sagot ni Okay lang yung may protesta, Lods, kasi Guys! democratic. Susundin ko po yung nasa StreamYard StreamYard. na yung sa StreamYard ko po na live. Kasi yun po ang updated kung ano po yung nakakuha ng tamang sagot sa StreamYard ko po, yun po ang nanalo. Ayan, si Minda de Leon na. Bix Vaporub. Vaporub po, R-U-B. Hindi po Bix Vaporize. Congrats, Ate Minda. Ayan, si Natawa Ma'am si Minda de Leon Ate po. Donya Minda. Si Ma'am Minda de Leon po ang pinakaunang nakakuha ng tamang sagot. And then the rest yung sumagot po is malang spelling. Ate Minda, Ate Donya Minda, may panghaplos ka. Bix Vaporize nga yun. Bix Vaporize. Vaporub po, Vaporub. Vaporub, iyan, i-type mo nga. I-type mo nga idol, yung Bix Vaporub. I-ano mo, Vaporub. i-highlights, ay-ano mo. Okay. Tapos Bix start. Wait lang guys ha. Vape. Malapit daw kuno sa start. Bix Vaporub. Nagbabackread lang ako guys. Wait lang para fair sa lahat. Vicks Vaporub, ayan po. Bix Vaporub, Bix Vaporub. May sumagot dito, si Rina Vlogs, Bix Inhaler. And then, wait lang. Tapos mayroong vaporizer. Eto si ang pinakauna si Kyle Lospe. Sorry, si Kyle. Eto na, nakita ko na si Kyle. Si Kyle Lospe po ang nakakuha ng tamang sagot. And then sumunod si Simpleng Batanggenya. Si Kyle Lospe po ang nanalo. Sumunod si Batanggenya. Okay, congratulations sa iyo, Kyle Lospe. Ayan. Kayo po ang nakakuha ng tamang sagot. Congratulations sa iyo. Yes, nakakadalawa na po si Kyle Lospe. 0963.
194. 1954. 162. Ayan, congratulations sa iyo, Kylos P, ha? Okay, sa pangalawa na tayo. Ayan, Tito Chubbs. Mega love shoutout, Tito Chubbs. Ayan, Tito Chubbs, yung premiere mo, paki-share sa ano. Ayan, nandyan pa si Annalie Oo. Labayon. Ayan, bigyan ko ng jacket. Wait lang, sulat ko muna itong ano. Rosemary Sabareza, mega love shoutout sa iyo ng Team Happy. Hindi ka pa nanalo, Carl. Nahuli ka sa sa wala kang dicks dyan. Okay, type ready. Sa second game. What's in the box pa rin yan, Lods? Yes, what's inside the box pa rin ito? Okay. Ayan na naman. Okay, start na tayo, guys. Okay, what's inside the box, guys? Ready. Yes, 2 words po siya. Ano, card? 2 words. 2 words po siya. English, yes, Secretary Ann. Ann La Chica, 2 words, English. Sticky notes, hindi po. Rubber band, hindi po siya Tagalog. English po siya. Remote control, hindi. Hula-hula pa, guys. Ginagamit sa katawan. Yes, pwede. Yes, bagay. English. 2 words. Ginagamit ng tao. Ayan, binigyan ko na ha. Binigay ko na sa inyo halos lahat yung clue. Bagay, ginagamit ng tao, 2 words, English. Sana? Bagay, 2 words, English, ginagamit ng tao. Yung pinaka-clue, hindi ko muna ibibigay ha. Wag. Yung pinaka-main clue, hindi ko muna ibibigay, guys. Ginagamit ng tao, English, bagay. 2 words. Wala pa nakakuha ng tamang sagot, guys. Hula. Wala pa nakakuha ng tamang sagot, guys. Asa na yung idol na si kapatid? Share niya na ba sa'yo yung yung Hindi premiere pa. niya? Isi-share daw niya. Isi-share daw niya. Nandito ba sa live? Oo, nandyan siya message. I-share niya, i-message niya kamo sa'yo para may forward sa akin. Oo. Anong oras yung sa kanya? 9:15? 9:15, oo. O, kasi nasa 4 or 5 minutes lang yata kay Hansi. Oo. Ito, isi-send ko na sa'yo. Wala pa, guys, wala pa nakakuha ng tamang sagot, guys. Okay, receive ko na. Hula, 31 million in the house. 2 words, English, bagay, ginagamit ng tao. Correct spelling dapat, guys, ha? Correct spelling dapat tayo, guys. Saan kaya ito ginagamit, ha? Huwag kang Yan ang maingay, tanong. idol. Saka na mamaya na kasi, Yan ang tanong, saan kaya ito ginagamit? Huwag kang maingay dyan. Ako nang bahala sa may clue. Mamaya. Kasi ang bilis nila makasagot, ang tatalino Kaya nga, nito eh. tatalino nyo Ang tatalino ng mga na to. Hindi halatang mga gamers eh. Oo. Naku, may malapit, oh. May malapit sa malayo. Huwag kang maingay, idol.
Mira Blue, may jacket ka na po. Mira Blue, shoutout sa'yo. Mira Blue, may jacket ka na po. Join ka. What's inside the box po tayo? English, bagay, 2 words po siya. Ginagamit ng tao. 2 words. Idol, silip-silipin mo. Baka may makalusot na sagot. Okay. Mira Blue, may jacket ka na po. Naku, napakadali nito guys. Ano? Hayaan mo, Nakahula. idol, kasi sunod-sunod naman silang nakakuha kanina. May sumagot, mali pa rin. Ay nako, ayun no, Nako, may sumagot naman. Tama yung second word. Yung first word naman ang mali. patay ka. Ayusin mo yan. Ayusin mo yan. Ayun, nakakuha ng sagot si Miss Georgina. Ayun na, nakuha Georgina din. Flores. Stop guys. Stop. Congrats, Ang nakakuha ng Georgina. sagot Nakuha si din ni Miss Georgina. Perez po. Ayan. Sana Georgina all. Perez. Georgina Flores pala. Flor- Tutor ng mga Team Happy. Oo. Stop na guys. Ang tamang Congrats, sagot, Georgina. Guys. Wireless microphone. Ayan, ang tamang sagot. Wireless microphone po. Ang nakakuha ng tamang sagot ay Nabubulol lang si si host. Georgina po. Sino ba yan? Si Georgina Flores. Flores. Ayan, si Miss Georgina Flores po ang nakakuha ng tamang sagot, guys. Georgina, pa-share po ng GCash. Congratulations sa iyo, Georgina. Pa-share ng GCash, pa-share po ng GCash. Kulang ang sagot ko, sabi ni Rosali. Ayan.
Ayan, Georgina Flores, asan po yung Gcash mo? Kanay Vlog, may kalam shoutout. May sagot daw sa taas si Joy. Si Joy. Mega love shout Ikaw. out Kananay Vlog. Wait lang, may sagot daw si Joy sa Ay, may taas. protester ba? May protester ka ba, host? May nagpo-protesta, wait lang. Wireless phone, wireless speaker, mali. Microphone, mali. Wireless earphones, mali. Phone case, mali. Condenser microphone, mali. 648 si, headphones, si mali. Georgina. Microphone condenser, mali. Sino yung may sagot sa taas? Sino ba yun, idol? Ang Oo. sinasabi? Huwag Tinitingnan muna ko. kayo mag-comment. Wireless microphone po ito si Mira Vlog. Si Mira Vlog. Okay. Mira Blue pala, sorry. Ano ba to? Mali naman ako. Wait lang wireless microphone. Baka meron pang sumagot. Dynamic microphone, mali. Mira Blue. Baka meron pang nanalo sa taas. Okay, tingnan natin. Ang bibilis kasi nila kanina eh. Wait lang, mag-backward pa tayo. Baka meron pang nauna sa unahan. Wireless mouse, mali. Meron po sa taas si Joy. Memory, nagbabackward po ako guys, wait lang. Wireless. Tulungan mo nga ako, idol, ang dami nito. Oo. Tinitingnan ko rin. Wireless. Si Joy, ang nakakuha. Wait lang. Asan man dito? Wala akong makita kay Joy. Joy. Wireless microphone. Si Joy Ada. Ang nakita ko na pinakamataas si Mira Blue. Mm-mm. Ito nga. Idol, nakuha ko na. Kita si mo? Moderator Joy Ada. Moderator Joy Ada. Meron. Congratulations, Joy Ada. Okay, sa pinakamataas pa no. Ito pala. Sa Team Happy. Ayan, pa-share ng Gcash. Congratulations. Congrats, Joy Ada. Sorry po, tao lang po ha. Joy Ada, pa-share ng Gcash. Okay, pa-share na lang. Ayan, congratulations sa inyong lahat. Pa-share ng Gcash, Joy Ada. Sir JP, sabi ni Rosales. Moderator Joy Ada, ito na, 09. Guys, lagyan nyo naman ng slash. Oo nga, Para Rosalie. hindi ako maduling, guys. Tao po, tao. Lagyan ng dash ha pag nagbigay kayo ng number. Okay. Okay, copy. 0907-6318. Copy, coffee. Okay, proceed na tayo sa pangatlo. Nako, madali lang tong pangatlo. Tao lang na nagkakamali, Sir JP, sabi ni Rosalie. Okay, Diba, proceed na Rosalie? tayo. Start na ulit tayo sa third game. Okay, what's inside the box pa rin ha? Okay, ready. Hula. Hula po, hula. English, yes, English po siya. English. One word, hindi po siya one word. Yes. Two words siya, recaps. English, two words. Ayun, nagpalipad si Idol. What's inside the box? Salamat sa palipad, Idol. Welcome. What's inside the box? Two words, English. Two words, English, guys.
Salamat, Idol, sa palipad. Super chatter. Salamat. 2 words English. Two words English tayo, guys. 2 words English. Naku, guys. Ang gagaling nyo, guys. Alam ko. Makukuha nyo kagad ito. Nako, alam 2 niyo to. words English po. Hindi po siya bagay. Hindi siya bagay, guys. Inuuwi niyo to eh. Inuuwi niyo to eh. And Dodge Turalba. Meron jacket ka na po. 33 million in the house. Yes, pwede. Pagkain po siya. Inuuwi. Pwede siyang pagkain tawagin kasi kinakain naman siya eh. Oo. Ala. Kinakain siya, guys. English. 2 words. Ala ka, host, ang bilis. May mga malapit eh. Oo nga, naduduling tuloy ako kaya Nataduling namimiss ko kung kayo. sino yung nakakuha ng tamang sagot. Bahala kayo dyan. Ang bilis niyo. Ang bilis eh. Ayan. Isipin mo naman 35 million in the house sila eh. Wow. Sana all. Hula-hula pa, guys. Meron tayong 5 tigbo 100 Gcash. Kaya kalingan nyo, guys. Naku, kung 5 premier, tigpa 500 at 100 idol. So, Oh. pag naka-jackpot sila, kung isang manalo, naka 500, Kaya nga no? eh. Grabe. Sana all. Sana all. Ayan, may nakakuha ng tamang sagot kaso mali ang spelling. Mali ang spelling. Dapat correct spelling, guys. Correct spelling. May Ganun ba sumagot yun? kaso mali ang spelling. Mayroon. Oo. Meron ba? Si Kylos P ang nakakuha kaya lang mali ang spelling. Sinabi mo talaga kung sino. Ay! Ha, marami siyang sagot. Marami siyang sagot. Marami siyang sagot. Marami siyang sagot. Hindi niya alam Sinabi mo kung talaga. mali ang... Oh, mali na naman nauna na naman yung nahuli. Dapat organized. Tama ba yun? Organized ba ang tawag nun? O Pwede na rin. Dapat- Pwede na yan. Correct correct you. Oh, ayan, may nakakuha na Ayan. si Ayan, George meron na. Turalba. Stop. Stop na, guys. Stop. Kahit wrong spelling, Lods. Malang spelling. Dapat correct spelling. Stop na, guys. May nanalo na. Ano bang spelling yan? Hindi ko alam yung spell yan. CATSUPPOCT. Stop na, guys. Stop na. Wag na muna mag-comment. Asa na ba yung si Paano ba i-pronounce ang pangalan nun? Sino? Ayan, ang nanalo ay si Dodge Turalba. Ang tamang sagot po ay ketchup packet. Ito po yung correct spelling ha. Ayan po ang tamang pagkakaano ng ketchup. Ayan, ito guys oh. Ketchup packet po guys. Ketchup packet. Ayan. CATSUP. Ayan, si Dodge Turalba. Congratulations sa'yo. May sumagot kanina, mali ang spelling. Tapos may sumagot naman, baliktad. Yung Baliktad, first word oo. na huli. So, ang Saka yung nakakuha last talaga word na ng... una. ang tama Uwi talaga na nakakuha talaga ay si Ayan, nanalo na si Arvix Dodge Turalba. Ayan, 0927 363 3234. Ayan, nanalo ka ng 50 Gcash. Guys, bubo kami sa spelling, sabi ni moderator Rosalie. Okay guys, announce ko lang ulitin ko lang yung reminders ko. Lahat ng nanalo guys, marireceive nyo po yung panalo nyo guys after ng pa-games natin at palaro ng premiere. After ng live. Okay? Huwag kayong mag-alala, lahat marireceive nyo at ipopost ko po sa community yung confirmation ng Gcash nyo. Okay? So, proceed ulit tayo guys sa... Wait lang. Ano muna ako? Ha?
Okay. Nakita ba? Nakita yung nilagay ko? Hindi. Medyo. Ano medyo hindi nga naman. Hindi halata. Hindi halata. Okay, proceed na tayo sa apat. Type ready. Wait lang, type ready. Okay, wait lang. Mag-start muna ako. Okay, start na tayo guys. Start. One word. One word ba to, Idol, o 2 words? Pwedeng one word, One pwedeng word. 2 words. Oo, ano mo na. I-consider mo na Pwedeng or 1 two word words. guys, pwedeng 2 words ito. English. Yes, English po siya. Pwedeng 1 word, pwedeng 2 words ito guys. English. Naku, may nakakuha na. Nahulaan ka agad doon ni Dodge Tural. Nakita, Idol, ano? Mukha eh. Ikaw talaga. Nakita ni Dodge. Ayan, may nakakuha ng tamang sagot. Stop Nakita na, mo, guys, Dodge? stop. Ha? Ayan, nasagutan ni Dodge. Nakuha na ano? Okay, ang tamang sagot ay toothbrush. Si Dodge na nakakuha ng tamang sagot. Okay. Okay, nakuha na kaagad yung tamang sagot, guys. Ayan, toothbrush. Pwede nga 1 word or 2 words. Yes, okay, Dodge, nanalo ka. Okay, congratulations, 0927 363. Bilis nun ah. Ang bilis nga. Mag-backread ako, baka may mga nakakuha pa ng tamang sagot. Sabi 1 word na 2 words kaya toothbrush. Nag-gets niya yung ano mo. Oh, nag-gets niya. Kaagad, oo. Wait lang ha. Dali nga niyan. Na pinakataas, mag-backread ako, baka meron. Ayan, wala nakakuha. Si ano lang, Siyang si Dodge. nauna. Siyang nauna. 3234. Congrats again, dudes. Marhay na bang Toralba. sabi ni Edmond. Okay, congratulations sa mga nanalo. Okay, panglima na tayo guys, panglima. Panglima na ba? Panglima na? Yes, Grabe ewan ko naman lang to. kung mahulaan nyo to guys. Kunin ko muna yung dapat correct spelling. Naku, walang patawad si host dito sa susunod. Correct spelling daw. Correct spelling dapat guys ha. Tingnan mo Idol. Okay, start na tayo sa panglima guys. Hala, hindi ko alam to. Okay, start na tayo guys. Start. Good luck sa inyo, hindi ko alam to. Good luck sa inyo. Good luck. Hindi ko alam yan ah. Bagay. Hindi po siya. 2 words, yes. 2 words English, yes. 2 words English. Pwede siyang pagkain, yes. Pwede po siya recaps. Magpakita sana ang co-host, sabi ni Unofficial Yani. Unofficial Yani, hindi pa ako nakahilamos yan, eh. si Marie, may jacket ka na. Hindi pa ako nakahilamos, Unofficial. 31 million in the house. Tingnan ko lang kung mahulaan nyo to. Hindi ko alam to, Lods. Ano to? Hindi ko alam yan. Hula pa more. 2 words English. 2 words. Ito Naku, good bigyan luck ko sa kayo inyo ng guys. clue. Good luck talaga, good luck. Pwede itong mabili sa 7-Eleven. Pwede Ganon. itong mabili sa mini stop. Pwede itong mabili sa supermarket. Ano to? Okay. Okay? Alam ko na. Usually, available ito palagi sa 7-Eleven guys. Alam na ko na. Ito. Oh. Ito Lods, oh. ay Ayan oh. pasaway din sa Idol. Pag nahulaan yan, ikaw ang Ayan na. dyan. Ginugol ko ito ay- pala oh.
pwede itong makagamot. Ayan. Pwede itong, ano, may ano to guys, may, ano bang tawag dito? May, Oh, wag mo nang sabihin. ano bang tawag nun? May ano siya? Ayan, Lods, so may nagsasabi, oh, ayan, oh, yan. Pwede. Pwede yung sinusulat nyo, pero yung tama. Energy drink? Hindi naman siya energy Sige lang, drink. tuloy, hindi naman, oo. Hindi, mayroong isang nagsulat dyan na ano, ganun daw. Na, Sabi, na ganun. anong ganun? Hindi ko nga pwedeng sabihin na mamaya. Basta may nagsulat dyan na ano, yun Nakuha niya yung tamang sinulat. sagot? Hindi Ayan, pa, may pero... sumagot na sa Dina Lope. Ay, Ayan, si nako. Dina Lope. Dina Lope. Dina Lope, stop na po kayo. Stop guys. Stop na. Stop na po. Stop. Oh. Stop na guys. Wait lang ha, mag-backread muna ako. Dina Lope, asan na ba yung si Dina Lope? Tama yung ano niya, spelling niya. Tama. Talaga Oo, naman, tama oh, yung Dina spelling Lope. niya. Pero mag-backread muna ako baka meron na namang Ayan, mag-protesta. oo. Stop na guys, ang talaga. tamang sagot ay Pocari Sweet. Pocari Pocari Sweet po ang Sweet. tamang sagot guys. Mag-backread muna Sweat. tayo. Pocari Sweat. Ayan, ito po yung tamang sagot guys. Oh. Ayan o, Pocari Sweet. Sweat. Yung sweet nga po, hindi double E. E po siya. Loads, sweat ang pag... Pocari Sweat. Sweat. Sweat, parang Oo. sweat. Parang wet. Yeah, sweat ang ano niya. Ibig sabihin, Pocari ano yung... Sweat. Nako, kinurek naman tayo ni Idol. Hindi, yun naman talaga ang ano, di ba? Yung pawis, ibig sabihin Ayan, pawis. Dina Lope, ang galing naman. Dina Pinoy, Lope! Ang galing nila sa Pinoy sa Bring Me naman po, sabi ni Lorna. Okay, kapatid na Dina Lope, pa-share ng Gcash po. Congrats sa'yo, Dina Lope, Oh, sa iyong para sa Pocari nagtatay. Sweat. Para sa nagtatay daw. Para Mayroon sa... lang po yun, host. Ganun Dina ba yan? Lope, pa-share ng Gcash. Dina Lope, nanalo ka ng 50 Gcash po. Mayroon palang ano yan, Lods. Okay, May 37 million benefit. in the house. Commercial break tayo, commercial break. Kanta, Idol. Commercial break Dina na Lope, naman. pa-share ng Gcash. Sige. Commercial break na naman daw tayo, Commercial break tayo, dalawang kanta din. Sugod tayo mga kapatid sa premiere, okay? Ayun. Sige. Asa na Dina Lope? Tatalino nila. Congrats sa'yo, Dina Lope. 37 million in the house. Ayan. Dina Lope Congrats pa sa siya mga ng nanalo Gcash. so far. Yan, Since Dina Lope pa, antay na lang mamaya ha, after ng live. Congrats sa mga nanalo so far. Yan. Ayan. Itong kantang to para sa mga nanalo. At sa mga talunan, Okay, din. commercial break muna tayo ng dalawang Marami songs, pa. guys ha. Meron pa tayong palaro. Relax kayo guys. Namiss Naku, ko tulugan 500 ito. na ano, 500 Gcash sa premiere. 5 premiere yan po mga idol. Tagwa 100 Five last premieres, chatter. 100 Wow. Gcash each. Saying I love you is not the words I want to hear from you. It's not that I want you not to say, but if Yes, you sis Dina Lope, only pakikinig na lang po. knew how easy it would be to show me how you feel. More than words is all you have to do to make it real. Then you wouldn't have to say, 'cause I love you, 'cause I'd already know. What would you do if my heart was torn in two? More than words to show you feel that your love for me is real. What would you say if I took those words away? Then you couldn't make things new just by saying I love you.
I want to talk to you and make you understand. All you have to do is close your eyes and just reach out your hand and touch me. Hold me close, don't ever let me go. More than words is all I ever needed you to show. Then you wouldn't have to say, 'cause you love me, 'cause I'd already know. What would you do if my heart was torn in two? More than words to show you feel that your love for me is real. What would you say if I took those words away? Then you couldn't make things new just by saying I love you. Da-dee-da, da-dee-da, dee-da-da-da. More than words. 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 Ayan, more than words daw. So this is Slim Fast of the 80s. Yan, More than 19 words million daw. house. Oh, isa pa, isa Lord, isa pa. Isa pang 19 kanta, millions. guys. Ayan, malapit na 15 minutes po ay premiere na ni host. Ayan po. Sige, kanta muna tayo. Bee Gees naman po, Bee Gees tayo. Ayan, nakapin po lumamig, sa taas, guys, yung ano and then, after niya na tatlo, i-next natin yung tayo. Guys, huwag kayong aalis, guys, kasi malapit na yung ano natin, premiere. May palaro pa tayo, guys. May palaro pa. I know your eyes in the morning sun. I feel you touch me in the pouring rain. And the moment that you wander far from me, I wanna feel you in my arms again. And you come to me on a summer breeze, me warm in your love, then you softly leave. And I really need to show how deep is your love, how deep is your love. I really need to learn, 'cause we're living in a world of fools, breaking us down when the ocean let us be. We belong to you and me. Very soul, you're the light in my deepest, darkest hour. You're my savior when I fall. And you may not think I care for you, when you know down inside that I really do. And it's me you need to show how deep is your love, how deep is your love. I really need to learn, 'cause we're living in a world of fools, breaking us down when the ocean let us be. We belong to you and me. Biglang shout out, Chubbs. I
Unofficial Yanni Vlog, mega love shoutout. Joycey, mega love shoutout. Rosemary Sabaresa, from Team Happy, mega love shoutout. Ma'am Donya Norminda Pilion, mega love shoutout. And you come to me on a summer breeze, keep me warm in your love, then you softly Love shoutout sa lahat ng magpupunta. and it's me you need to show. How deep is your love? How deep is your love? I really need to love, 'cause we're living in a world of fools, breaking us down when the ocean let us be. We belong to you and me. Ayan, magkukulam. Unofficial, magkukulam tayo lahat na magkukulam, di ba? How deep is your love? How deep is your love? I really Malapit na need guys, to huwag kang love. aalis, punta na kayo sa nakapin guys, sa nakapin. Living in a world of fools, breaking us 30 minutes down. na lang guys, When mag-start the na yung ano natin premiere. ocean let us be, we belong 13 minutes to na lang you guys, and mag-start me. na. At 12 minutes. How deep is your love? How deep is your love? I really mean to love, 'cause we're Moderator living Joy in Adam, a may ganap world shout of out. fools, breaking us down. Ayan, no. Sana Okay, all. 12 minutes kanta ka pa idol para dire-diretso na tayo sa ano. Sige. Okay guys, antayin na lang natin guys, malapit na mag-start sa premiere ko guys. 12 minutes na lang Malapit guys, na, 12 malapit minutes na. na lang po. Ayan. So, Malapit na pala, no? 12 minutes na lang guys. Commercial break pa tayo idol. Commercial break Kasi pa tayo. Ito sunod-sunod pa, na ito yan pa. eh. Sayawan na kaya. Rosemary Sabaresa, grabe galing ni Sir JP. Sana all magaling Salamat. kumanta. Salamat, Rosemary. Guys, Ayan, sayawan muna tayo. Guys, sa nakapin guys, sa nakapin. Sa nakapin guys, 12 minutes na lang. 11 minutes na lang guys. Kasiyahan at tunay na pagmamahalan ay mararamdaman, lalo na kung nagsasayawan. Awiting bago ay naghihintay para isayaw mo. Sayawan muna kayo dyan. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, makisama, mag-enjoy ka ngayon. Panahon natin nag-iba, kaya't sundin masasayang awitin ay nararapat ng tangkilikin. Awiting bago ay naghihintay para isayaw mo. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, makisama, mag-enjoy ka. Guys, ilang minutes na lang. Kung walang bukas tayo sa nakapin guys. Punta na tayo sa nakapin guys, sa nakapin. Guys, 10 minutes na lang po. Punta na tayo sa nakapin. 10 minutes na lang po mga Walang idol. bukas po yan. Puntahan niya natin yan. Naghihintay para isayaw mo. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa indak ng panahon, makisama, mag-enjoy ka. Yahoo!
Ngayon, sumayaw sumunod ka sa indat ng panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Sumayaw sumunod ka sa indat ng panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Sumayaw sumunod ka sa indat ng panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Sumayaw sumunod ka sa indat ng panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Ngayon, yay! Ayan o, 9 minutes na lang mga idol, magsimula na yung premiere ni host. Ayan, simulan na ang premiere. Kay host ang simula. Ayan, at sunod-sunod na tayo niyan. Ayan, ito pa, sayaw pa ulit. Ito naman, slow dance, Karen, slow dance ka na. Mag-slow dance ka na, Karen, ha? Ito. Salamat, Para salamat. sa'yo. Slow dance na muna si Karen. Ayan, 8 minutes guys, na lang. punta na tayo sa Nakapin guys, 7 minutes na lang po. Puntahan na natin yan. Woohoo! Punta na tayo sa Sayaw na, Nakapin, Kuya guys, JB. 7 minutes na lang. Slow dance naman. Salamat na wala ang bagyo, sabi ni official. Ayan na, sayaw naman tayo na slow. I feel so unsure as I take your hand and lead you to the dance floor. As the music dies, something in your eyes calls to mind a silver screen and all its sad goodbyes. I'm never gonna dance again. Guilty feet have got no rhythm, though it's easy to pretend. I know you're not a fool. I should have known better than to cheat a friend and waste the chance that I've been given. So I'm never gonna dance again the way I did with you. Tamsak, sabi ni Chanel Solis. Ayan, punta na po tayo sa Hello. Nakapin guys. Sa Nakapin na po tayo guys. Mag-intro na po. Time can 5 never minutes po mend guys. the Chanel Solis, careless big up whispers of a good friend to the heart and mind. Ignorance is kind. There's no comfort in the truth. Pain is all you'll find. I'm never gonna dance again. Guilty feet have got no rhythm. Too easy to pretend. Should have known better than to cheat a friend and waste the chance that I've been given. So I'm never gonna dance again the way I danced with you. Never without your love. Mag-start na guys. Tonight the music seems so loud. I wish that we could lose this crowd. Maybe it's better this way. We heard each other with the things we want to say. We could have been so good together. We could have lived this dance forever. But now who's gonna dance with me? Please stay. I'm never gonna dance again. Guilty feet have got no rhythm. Though it's easy to pretend, I know you're not a fool. I should have known better than to cheat a friend and waste the chance that I've been given. So I'm never gonna dance again the way I danced with you. Punta na po tayo sa Nakapin guys. Malapit na. Malapit na
magsimula. Start na po tayo. You're gone, now that you're gone. You're gone, you're gone. So wrong, that you had to leave me alone. But ayan, puntahan na natin yung premiere ni host, Guys, 3 mga minutes idol. na lang po mag-start na. Punta na muna tayo sa nakaping. Oo, puntahan na muna yan mga lodi. Mga lodi. Ayan, yung mga hindi pa nakatamsak dyan, tamsak na kayo guys. Punta na kayo doon sa yung first na link po. Ayan, i-click nyo lang po yan dyan, nakapin po sa mga screen nyo guys. Ayan, 100 Gcash po yan guys, 100 Gcash. Ayan, in 2 minutes mag-start na po. 3 minutes. 3 minutes. In 3 minutes guys, mag-start na po yung premiere marathon natin guys. Ayan, palablab naman ako guys sa premiere natin. Okay. Punta na tayo sa nakapin. Two minutes na lang, mag-start na guys, 2 minutes na lang. DJ John, Sipa Remix. DJ John, Sanino Remix. Yan, malapit na guys. Punta muna tayo sa nakapin guys. Sa nakapin. Chubbs, salamat. Chubbs, Karen, Rosemary, Sabaresa. Punta muna tayo sa sa nakapin guys. Sa nakapin. Ayan, malapit na guys. 60 seconds. Mag-start na po. Ayan. In 60 seconds guys, mag-start na po. Ayan, malapit na. We'll begin shortly na po. Banyak sekali di tas. Dapat sekali kamu dapat. Ayan, mag-start na tayo guys. Mag-start na. Ayun, nag-start na guys. Nag-start na. Nag-start na guys.
Ayan, punta na muna tayo guys sa nakapin. Nag-start na po guys. Bunny Life, mega love shoutout sa iyo Bunny Life. Salamat. Punta muna tayo sa Premier Marathon natin. 100 Gcash yan sa nakapin guys. Naka-countdown na guys. Countdown na po. Punta na tayo sa nakapin guys. 100 Gcash po yun. Punta tayo sa nakapin guys. Yung unang link, yun ang i-click nyo guys. Banyak sekali di tas. Gampang sekali kamu dapat. Salamat Carl. Punta muna tayo sa nakapin guys sa premiere natin. Marco Hocho, salamat. Salamat sa pag-VJ. Punta muna tayo sa nakapin guys. Ano yan? 100 Gcash last chatter po. Marco Hocho, punta muna tayo sa premiere po. Tapos balik na lang po ulit tayo dito. No pagode, no baile funk, ela desce rebolando com seu jeito instigante. Jair da Rocha lança, ela bebe e fica solta, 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 solta.
Ayan guys, wait. Antayin natin kung sino ang nanalo. Ayan, may nanalo na guys. May nanalo na. Nandyan ba si ano? Wait lang. May nanalo na guys, may nanalo na po. Wait lang. I-double check ko lang guys ha. Para sure. Ayun, may nanalo na nga. Congratulations! Nandito ba si ano? Lipad Lukring. Ayan, si Lipad Lukring. Nandiyan pa si Lipad Lukring. Ayan, nandyan ba si Lipad Lukring guys? Ayan, nandyan po si Lipad Lukring. Okay, Lipad Lukring, nandyan ka po ba? Lipad Lukring, okay, nandyan si Lipad Lukring. Ayan, congratulations po kay Lipad Lukring. Siya po ang nanalo ng 100 Gcash guys. Ayan, congratulations sa'yo. Ayan, congratulations Lipad Lukring. Pa-share po ng Gcash nyo para ma-send ko po sa inyo yung 100 Gcash after ng live natin. Ayan, pa-comment po, Lipad Lukring, congratulations. Congrats, 100, nanalo. Lipad Lukring. Okay, ayan, nandito na na-comment na si Lipad Lukring. 0975 142. Kapatid, kulang ito na number mo. Lipad Lukring, kulang ng isang number. 142. Tama. 0975 142 9217. Tama. Okay na. Okay, 100 Gcash ito ha. Mamaya. Okay, congratulations. Ilang minutes pa sa'yo, idol? 12 minutes? Okay, proceed na tayo sa second ano. Sa pangalawang premiere, kay Idol JP na tayo guys, kay Idol JP. Kay Idol JP na tayo, congratulations, sabi ni Kuya Dudes. Okay, Kuya Dudes, punta na tayo sa kay Idol JP. Salamat po ng marami, sir, sabi ni Lipad Lukring. Okay, Lipad Lukring, pa-wait na lang po after ng live, sabay-sabay ko po isa-set ang Gcash mo. Okay, proceed na tayo sa sa premiere ni Idol JP. Yung mga hindi pa nakatamsak doon, magtamsak na at mag-comment sa box section. Ayan, punta na muna tayo sa para makapagpahinga man ako sa boses ko kasi paus ako eh. Okay, punta na muna tayo kay Idol JP. Dan premiere po. Yes po, Marco Ocho. Sinanalo po si Idol, si kapatid na Lipad Lukring po. Yes po, next spin na po tayo. Yung pangalawang link. Sa next spin na po tayo. Kasi, pahingahan ko muna yung boses ko na mamaos ako eh. Dan na mga mangkukulam. Sa pangalawa na tayo guys, sa pangalawa na. Kasi pahingahan ko muna yung boses ko guys. Sa second games na tayo. Okay, sabi ni Sweet Lemon, dan na daw sa premiere. Okay, Kambals TV. Punta na po tayo muna. 15 million in the house. Punta na tayo sa second premiere po kay co-host Idol JP. Ayan, Onions TV. Salamat. Mega love shout out.
Katatapos lang po. Yung mga hindi po nakapanood ng premiere ko, pwede po kayong mag-playback po later, guys. Ayan, punta na tayo sa nakapin, guys. Sa nakapin po. Ayan, may nangihingi ng mga jacket, Idol JP. Pa-jacket daw po, pa-jacket, sabi ni Idol sabi ni kapatid na Onions TV. Ayan, 20 million in the house. Punta na muna tayo sa sa premiere. Ayan. Ayan, nandun na si Hansy's Kitchen. Punta na tayo sa nakapin, guys. Sa nakapin po, guys. $11 million in the house. Punta muna tayo sa nakapin kay co-host Idol JP. Ayan, malapit na po mag-start. In 7 minutes po mag-start na po, guys. Ayan, congratulations sa premiere ko. Ang nanalo sa premiere ko, guys, si Lipad Lukring po. Ng 100 Gcash. Punta na tayo sa nakapin, guys. Second, 6 minutes na lang, guys. 6 minutes na lang po mag-start na yung premiere, guys.
Guys, punta muna tayo sa nakapin guys. Sa nakapin po muna tayo guys. Ayan, 3 minutes na lang guys, mag-start na po. Cherry Watimara, mega love shout out. Tony Vlog 1, mega love shout out. Ayan, tamsak sabi ni Cherry. Ayan, punta muna tayo sa nakapin guys. Yung pangalawang link po, punta muna tayo sa nakapin po guys. Malapit na po mag-start ang premiere ni Idol JP co-host. Okay guys. Punta na tayo sa nakapin guys. Sa nakapin po tayo sa nakapin. Ayan, Cherry, meron ka na pong jacket. Cherry Watimara, you have jacket now, moderator.
Marco Ocho, salamat. Punta muna tayo sa nakapin, kapatid na Marco. Ayan, punta muna tayo sa nakapin kay Idol JP, sa aking co-host, guys. Ayan, nasa harang tayo, guys. Wow, may nagpa-member kay Idol. 19 months si Eric. Wow, almost 1 year.
Nakakahilo naman yan. Sounds Addict Crew. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I'll Ayun, tapos na guys. Ayun, tapos na. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you Natapos din guys, natapos. Antayin na lang natin kung sino ang nanalo. smile until I look away. But I've known you Walang naiwan. hurts to watch Sino na lang ang nanonood. fade to gray as you Ayan, antayin na lang natin guys kung sinong nanalo. fade away. As you fade away. Ayan guys, antayin natin kung sinong nanalo guys. Meron pa tayong natitirang 3 premiere guys ha. May 3 premiere pa tayo. Yung next guys is si Norminda. Norminda Billion guys. Hintay ko lang po. Tumatakbo pa. Antayin lang natin guys. May 8:30 pa. Yes po. 3 pa po yung susunod. Ano kapatid na dudes. May 3 pang natitira. Meron pa pong 8:30, meron pang 9 o'clock, tsaka merong 9:15 po. Ayan, antayin lang po natin yung ano. Antayin lang po natin yung... Ayan, 12 million in the house. Antayin lang natin kung sino yung nanalo. And then, merong susunod guys ha, si Ma'am Norminda Billion po. Ayan, puro 100 Gcash po yan. Ayan, sugurin natin yung next premiere, Norminda Billion, 100 Gcash din po yan.
Okay, shout out po kay Miss Norminda Pilion. If you can, if you are still here, please po stay in your premiere para po madakitan po yung mga walang jacket po. Shout out po. Ayan, paging po kay Miss Norminda Pilion. Ayan, can you, kung makakapag-stay po kayo sa premiere nyo, para madakitan po yung mga Dan Premier Idol, sabi ni kapatid na Arnold Moiro. Ayan. Dan Premier sabi na, ayan, Ma'am Minda Dilion, shout out sa iyo. Ikaw na po ang susunod. Ayan. Nako, kakapasok lang ni kapatid na Hansis Kitchen. Mukhang hindi ko siya nakita sa premiere ko ha, Idol. Idol, hindi ko nakita ito sa premiere ko ha. Nasa work nga eh. Nasa work. Sino yung nanalo, Idol? Si Arnold Moirong. Ayan, congratulations sa iyo, Arnold Moirong. Ako lagi itong nananalo sa last chatter. Arnold Moirong, ikaw ang nanalo sa last chatter natin. Congratulations sa iyo, Arnold Moirong. BFF! Hindi naka-break si BFF sa ano mo ah. Ayan, may nanalo na. May last chatter winner na sa aking premiere. Oh, nawala. Wala to sa ano eh. Wala sa premiere ko, hindi ko nakita. So ngayon, ako na naman ang mag-ano sa'yo. Binantayan ka talaga, BFF. Hindi ka raw sumipot ah. Kahit si Chubbs, wala din doon si Chubbs. Nandun si Chubbs. Ay, yung alagad ang gamit niya eh. Alagad ba yun? Yung alagad yung gamit niya, no? Oo. I-announce mo na, Lods, yung nanalo sa last chatter ko. Ayan, punta na tayo sa guys. Punta na tayo sa premiere ni Ma'am Minda Perez. Arnold! Congrats sa iyo. Okay, Natawa tuloy si Tito Chubbs, oh. Natawa si Chubbs. Ayan, si Chubbs. Okay, punta na tayo sa sa premiere, guys. Charot-charot lang yun, kapatid na Hansis Kitchen. Ano ko lang naman yun, char-char ko lang yun sa'yo. Alam ko naman nasa work ka pa eh, alas 10 pa ang out niyan eh. 10 o'clock pa ang out niyan, Idol. Ayan, congratulations. Ayan, proceed na tayo guys sa nakapin. Punta na tayo guys sa nakapin, sa pangatlo po. And then, next na tayo kay, asa na kaya si Doña Perez, hindi na naman nagbibigay ng ano? Asan kaya si Doña Perez, hindi naman nagbibigay ng jacket? Naku, asan kaya si Maminda Perez? Matindi siguro ang Guardia Civil ni Ate Minda. Kanina nagko-comment siya eh. Copy na po, Gcash ko. Oh, yes, Arnold. Okay na. Paki-delete na lang, kapatid. Guys, punta tayo sa nakapin, guys. Sa nakapin po.
Hello, Maminda. Nasaan po kayo, Maminda? Walang mga jacket po yung nasa premiere po. Hello po. Ayan, papunta na po siya guys. Dance na nakapin, sabi ni Caleb Player. Ayan, Caleb Player, kapili, salamat. Ayan, on the way na po si Normin Datlilian guys. Stay na kayo doon guys. Magbibigay na po siya ng mga jacket guys. 100 Gcash po yan. Julie B. Salinas from New Team Happy, shout out sa iyo. Salamat sa kaharang mo dyan. Guys, punta na po tayo sa Nakapin guys. Malapit na. Ayan, mag-start na po guys. Malapit na po, 10 minutes. Guys, huwag kayong aalis guys kasi meron pa tayong dalawa guys. Punta na tayo sa Nakapin guys. Meron pa tayong natitirang dalawang premiere, 100 Gcash. Nako, ang ganda ng ano natin ngayon. Ang dami mong views idol ah. Sana all naka 80 views. Ayun, nagbibigay na ng jacket si Maminda Perez. Sorry na nakarasan, di seperti dadang, pinagkilala cemburu, dengan bebas angin baru, tapi di mobil 11 million in the Salamat house. sa Thank inyo, you so guys. much, guys. Sana all maraming views sa premiere. Ayan, may 3 pang premiere. Ayan, oh. Talaga Dalawa naman na lang premiere ang marathon ano, tonight, after ah. yan. Dapat hindi kayo. Oh, nine. Hi Kuya JP and Kuya Bicolano, sabi ni Julie B. Salinas from New Team Happy. Ayan, hello din sa iyo Julie B. Ayan, Cherry Watima, salamat sa jacket boss. Ayan, you're welcome. Miss Cherry, you're welcome. Salamat Miss Cherry. Miss Cherry, salamat sa pagpunta mo. Ayan, 12 million in the house. Ayan, sana nag-enjoy kayo guys sa palaro natin ngayon and then sa premiere natin. Ayan, ang dami. Ang gagaling ng mga nanalo guys. Guys, malapit na po mag-start. So, habang inaantay natin, in 7 minutes guys, mag-start na po yung premiere ni Ma'am Norminda Datlilian. 100 Gcash po yan. So, i-announce ko muna yung nanalo. Nakailan ba tayo ng pa-games kanina sa Pinoy Hinyo? 1, 2, 3, 4. So, may natitira pa tayong 6. After ng ano. So, guys, after po ng premiere marathon, meron pa tayong 6 na palaro na Pinoy Hinyo. Okay? So, i-announce ko muna yung nanalo yung 4 na nanalo sa Pinoy Hinyo. Sa first game po, pagkain, iputido yung tamang sagot ang nakakuha si Kylie Lospi po. Congratulations. Pangalawa, bagay. Palanggana yung sagot. Ang nakakuha ng tamang sagot ay si Simpleng Matanggen niya. Ayan, congratulations. At sa third game, Maminda Perez, please stay po kayo sa premiere nyo.
Maminda Perez, okay lang po na ano. Stay ka lang po doon sa ano sa premiere. Kasi yung walang mga jacket po, mamaya marami na yan susugod. Okay, sa pangatlo po, lugar, ang tamang sagot Maguindanao. Ang nakakuha ng tamang sagot ay si Jerry Caps or Jerry Cakes. Number 4, game tao. Pangalan ng tao, ang tamang sagot Erwin Tolpo po. Ang nakakuha ng tamang sagot ay si Kambals TV. Salamat kapatid na Hansis Kitchen. So, after natin itong 4 na games sa Pinoy Henyo, so nag-watch inside the box po tayo. Okay? So, ang nanalo sa Watch Inside the Box, nakapag-games tayo ng 5. So, sa first game, ang nanalo po ulit ay si Kylie Lospi po. Congratulations. And then sa pangalawa po, ang tamang sagot is wireless microphone. Ang nakakuha ng tamang sagot si Moderator Joy Ada. Congrats. And then sa pangatlo, ang tamang sagot ay ketchup packet. Ang nakakuha ng tamang sagot ay si kapatid na Dudes Toralba. Congratulations po. At sa pang-apat, ang tamang sagot ay toothbrush. Ang nakakuha ng tamang sagot ay si Dudes Toralba. Ayan, congratulations. At sa pang-5, sa What's Inside the Box, ang tamang sagot ay Pocari Sweet. Ang nakakuha ng tamang sagot ay si Sis Dina Lopi. Ayan, congratulations po sa mga nanalo. And then, sa last chatter ko po, ang nakakuha ng tamang sagot sa last chatter ko, 100 Gcash, ay si kapatid na Lipad Lukring. Ayan, congratulations. And then, kay Idol JP last chatter po, ang nanalo ay si kapatid na Arnold Moyrung, 100 Gcash. So ngayon, meron pa tayong natitirang 3. So, 5 minutes mag-start na kay Ma'am Norminda Tilion. After po kay Ma'am Norminda Tilion, si kapatid na Hansis Kitchen. And then sa last po ay si kapatid na Chubbs. Okay, so ipipin natin mamaya yung natitirang 2 guys. Guys, punta muna kayo sa nakapin guys. Sa nakapin, 4 minutes mag-start na. So, may 6 pa tayo natitira na pilahin nyo guys. Kaya wag kayong alis guys. Stay tuned lang kayo sa premiere. And balik ulit tayo dito sa palaro natin at meron pa tayong natitirang games. Sabi ni Miss Lorna, congratulations. And sabi ni Miss Cherry, congratulations po sa nanalo. Guys, punta na tayo sa nakapin guys. Sa nakapin kay Miss Norminda Tilion. No pagode, no baile funk, que ela desce rebolando com seu jeito instigante. Charlie da Rocha lança, ela bebe e fica solta, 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 solta. A minha amiga Congrats sa lahat ng winner at sa mga di pa nanalo, keep up, sabi ni Miss Binda de Leon. Three minutes na lang guys, mag-start na po tayo, 3 minutes. Ayan. Sugod na po tayo guys, kay Ma'am Norminda Tilion, sugod na po tayo guys. desce com dedinho na boca, boca, boca. Sugod na tayo kay Miss Norminda Tilion guys. Malapit na po mag-start.
Ayan, in 60 seconds po mag-start na guys. In 60 seconds po mag-start na po guys. Ayan, malapit na mag-start guys. 60 seconds guys. Sugod na po tayo sa nakapin guys. Sa nakapin kay Miss Norminda Pilion. Wow, sugod-sugod na po tayo sa nakapin. Ayan, Ma'am Minda Perez, mayroon pong walang jacket doon. Asa na yung ibang team happy? Punta na tayo sa nakapin. Wait lang guys ha, sa nakapin po tayo. DJ Jonah Sagayno Remix. Ayan, nag-start na po guys. Guys, punta na tayo sa nakapin po. Nag-start na po.
Ayan, tingnan natin. May nanalo na guys. May nanalo na. Ayan guys, Dan Premier sabi ni Sweet Lemon and Mystery. Ayan, check lang natin guys kung sino yung nanalo ha. Check lang po natin kung sino yung nanalo kasi ano, ako na lang po ang mag-check kasi si host po hindi niya po alam kung paano ng last chatter. Ayan, wait lang po guys ha. Wait lang guys, tingnan lang natin kung sino yung nanalo. Agoy, may nanalo na guys, may nanalo. Ito na, may nanalo na guys, may nanalo na po. May nanalo na guys. Ayan, ang nanalo po ay si Star Amazing Vlog. Ayan, congratulations po Star Amazing Vlog. Ikaw po ang nanalo. Anggen please, salamat. Ayan, congrats po kay Star Amazing Vlog. Okay, Star Amazing Vlog, kayo po ang nanalo. Ayan, nandyan ba si Star Amazing? Kayo po ang nanalo, Star Amazing Vlog. Okay, Star Amazing Vlog, congratulations. Okay, Star Amazing, pasend po ng GCash. Idol JP, pwede pong paki-adjust kay ano, pakisabi kay Hansi kung pwede niya ma-adjust ang ano niya, yung premiere niya. Pwede niya ma-adjust ng 840, 845. Idol JP, pwede niyang ma-adjust. Pakisabi kay ano, kay kapatid Nancy kung pwede niya ma-adjust ng ano 845 yung ano niya. Okay, copy. Ayan, kopyahin ko muna. 0921 061 061 5175. Okay, congratulations sa iyo, Star Amazing. You win 100 GCash. Pa-wait na lang ha, after ng live natin, i-send ko to ng ano, isa-isa guys. Ayan, after ng live natin guys, isa-send ko yung mga panalo ng mga nanalo ng palaro natin. Kuya Jabs, pwede bang ma-adjust yung kay ano, kay Hansi ng ano 845? Okay guys, wag kayong alis guys, meron pa tayo. Punta kayo doon sa nakapin kay Hansi's Kitchen. Nasa work din yata si Chubbs eh. Ayan, congratulations. Pwede ba kayo, punta na kayo sa nakapin guys. Sa nakapin po tayo guys. Kay kapatid na Hansi's Kitchen po. Ayan. Nangihingi sila idol ng ano, ng jacket. Sa bagay, 20 minutes pa to. So, maglaro muna tayo guys. Palaro muna tayo.
Okay, type ready. Pinoy henyo tayo, Pinoy henyo. Type ready na po. Start muna tayo sa Pinoy henyo. Okay, start Pinoy henyo na tayo guys, Pinoy henyo. Kasi 20 minutes pa naman yun eh. Okay, Pinoy henyo na po tayo. Tao, bagay, lugar, hayop, ginagawa, pangyayari. Tao, bagay, hayop, lugar, pangyayari. Kasi matagal pa yung premier na pangalawa, pang-apat. English, hindi po siya English. Ang ilaw at Timar, may jacket ka na po. Hindi po siya English. Tagalog, Christina M. Yes, Tagalog po. Tagalog. Karawan, hindi po. But hayop, hindi. Yes, one word po siya, Marco. Ucho. Tagalog, one word. Tagalog, one word. Pasko, hindi. Kategory, bagay, hindi po. Hindi po siya bagay. Kategory muna guys. Kategory, wala pa nakakuha ng kategory. Gunting, hindi. Tao, hindi po siya tao. Tao, bagay, hayop, pinakain, pangyayari, ginagawa. Pangyayari, hindi po siya pangyayari. Pangalan, hindi po. Hayop, hindi. Pagkain, hindi po. Hindi po siya pagkain, hindi po. Lugar, hindi po siya lugar. Tao, bagay, pagkain, pangyayari, ginagawa. Yun ang pagpilian nyo guys. Tao, hindi po. Naku, sinabi ko na ulit-ulit kung ano yung kategory. Hindi nyo pa makuha guys. Ginagawa, yes Marco, tama po kayo, ginagawa Marco. Ginagawa, one word, Tagalog. Yes, action word siya, Marco. Action word, Tagalog, one word, ginagawa. Sumasayaw, hindi. Nagsasaka, natutulog, nagsasalita, nagugas, umigilik. Hindi po. Hindi po. Hindi. Hindi po. Wala pa nakakuha ng tamang sagot guys. Naglalakad, pwede. Nagdidilig, naglalakad. Hindi ka na shoutout, Michelle Lagrimas. Gumagapang, hindi. Tumatakbo. Gumagapang, nagtatadtad, hindi. Nagsusulat, hinahabol, lumalakad, hindi. Lumulundag, hindi. Sige lang guys. Sige. Malalapit na yung ano nyo. Yung sagot nyo, napakalapit. Hindi po. Hindi po. Ula pa more guys. Gumugulong, umahakbang. Pagtumbling, hindi. Hindi po. Nagpapadulas, hindi. Nagmamarcha, nagmamalak. Alilakad, hindi. Hindi po. Naglalakad, hindi. Tumalo, nagmamarcha, natumba, tinakbo, hindi. Ito isang bagay na ginagawa ng tao. Action word.
Action word na bagay na ginagawa ng tao. Nagtutulay, lumalangoy, natapilok, maglalakas hindi, magtutulay hindi. Hindi po. Hindi. Hindi po. Tawang-tawa si Idol JP, oh. Hindi po. Idol JP, focus on driving. Nagduduyan, naglalaro, inadyakan, pagduyan, dumadaan, dumulundag. Hindi. Past, present, future. Present. Naglalangoy, humihiyaw, nalasing, sumasayaw, tumuwad. Grabe yung tumuwad. Hindi. Nagsasalita, lumalakad, inakyat, sumasakay, nadulas, umalis, dulas, pagsalita, umikot, lumakad, hindi. Nagdadasal, nangyari na, nangyayari pa lang. Umukurap, naglalaba, malapit na, hulaan nyo guys. Huwag kang maingay, idol, paabutin natin to ng alas 9. Idol, huwag kang magbibigay ng clue dyan, idol ha. Paabutin natin to ng Nagnanakaw, magpapataya, nakalimutan, naghikab. Ako guys, alam ko matatalino kayo guys. Hulaan nyo lang yan guys. Alam kong matalino kayo. Sumipol, nagsusukat. Ang team happy ba? Magpapahuli pa ba? Alam ko mga team happy, mga matatalino to eh. Mga gamers to eh. Alam nila to eh. For the meantime guys, wala pa ng So far, wala pa nakakakuha ng tamang sagot. Makukuha nyo rin yung sagot guys. Yun nga lang, mahirapan muna kayo. Nagpapaubaya? Hindi. Naglalangoy? Hindi. Initsit, nagpipindot, sumipa, naligok, hindi. Hindi po. Maglalayas, nakikipagligsahan, nagtatype, hindi.
Pag 8:55, punta na tayo sa ano ha. Los JP, keep safe daw, sabi ni kapatid na ano, Chubbs. Magpapakasaya. 8:55, punta na tayo sa nakapin guys ha, kay kapatid na Hansy's Kitchen guys. Nagwawalwal. Idol JP, wala pa nakakuha ng tamang sagot no. Medyo mahirap-hirap ito ngayon, nagtatadtad, nagbabanlaw, nangangalesa, naglalako, naglalasing, nagwawalwal, nagtitimpla, sumasampay. Ayan, 28 million in the house. Nako, nagpapalipad. In 2 minutes guys, punta na tayo sa nakapin ha. Nagpiperya, nagbabalat, naglalasing, nagpapalaman. Alam niyo yan. 2 minutes guys, punta na tayo sa nakapin ha, kay Hansy's Kitchen. In 2 minutes guys, punta na tayo sa nakapin guys ha. May nanalo na ba idol? Wala pa? May nanalo na ba idol? Umutot. Kumukurap. May nakita ka ba idol na nanalo? Wala pa. Nagpaparetoke. Nagtatanong, wala pa pero malapit na. Ayan. In 1 minute guys, punta na tayo sa nakapin ha. Nananakit, nagtutulog-tulugan, nag-push up. Marjorie, may jacket ka na po. Marjorie, kapatid, salamat. Nagliligawan. Marjorie Viniegas, may jacket ka na po. Naku guys, alam nyo to guys. Okay, stop na muna tayo guys. Stop na, punta na muna tayo sa nakapin. Okay, stop na muna. Stop muna tayo. Punta na tayo sa premiere. Punta na muna tayo sa premiere guys. 29 minutes. 29 million in the house. Punta na muna tayo sa premiere. Sa premiere na tayo guys. 4 minutes na mag-start guys. Stop muna guys, stop. Wala pa nakakuha ng sagot. Punta na tayo sa nakapin. Sa nakapin na tayo guys. Stop muna po. Punta na muna po tayo sa nakapin guys. Sa nakapin muna tayo guys. Punta na muna tayo sa nakapin guys. Malapit na po mag-start. Stop po muna, stop Arnold. Jillian, punta muna tayo sa nakapin. Mag-i-start na guys. 4 minutes na lang guys, mag-i-start na po. Ayan, punta. Sugod muna tayo sa nakapin, Tin Happy. 24 million in the house. Punta muna tayo sa nakapin guys. Punta muna tayo sa nakapin. Saglit lang po yun guys, saglit lang. Sa nakapin.
Start na guys. Ayan, nag-start na guys. Sounds Addict Group. Guys, punta muna tayo sa nakapin po. Punta muna tayo sa nakapin kay kapatid na Hansis Kitchen guys. Countdown na po siya, countdown na po. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt Salamat sis Angking Vlog. Salamat kapatid. fake a smile and Sis Angking Vlog. Salamat po. you too long. It hurts to watch your blue eyes fade to gray. Nasa premiere kami sis Angking. Yung nakapin kay kapatid na Hansis Kitchen po. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Wow, nag-renew si... Salamat sis Angking P sa pag-renew. Brain all of a sudden I don't Salamat po, salamat. build up of my thoughts sitting in and out. Salamat sa pag-renew, sis Angking P. Happy Sweet Monica. Ayan, ipipin ko po mamaya sis Angking P pagkatapos ng premiere. I never Ayan. really asked to be brought up. Salamat sis Angking P, salamat. Happy Sweet Monica, salamat. The lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. Ayan, salamat sa pagpunta sa premiere sa sis Angking P, nakita kita. You felt that way. Guess you're trying to stay strong and Ayan, smile until I look away. kaya lang walang jacket, nasa work kasi si Jose. Hurts to watch your blue Hindi madyakitan. fade to gray. As you fade away. Salamat sa pag-stay at home. Wala na pa hula. Meron pa po kapatid na Happy Sweet Monica. After po ng meron pa tayong natitira na 5. May 5 pa tayong papinuhin niyo po. Tinatapos lang yung bukya pa ako. Better luck next time. Malay mo mamaya. May pa tayo, may after nitong premiere, may 2 premiere pa tayo na tinatapos kapatid. Punta ka muna po dun sa premiere, nandyan po nakapin po sa taas. Ayun, may jacket kasi sa Angking P. Jilin Zacarias from New Team Happy, salamat. Pasukod muna tayo mga kapatid dyan sa nakapin. Ayan, nasa premiere tayo, last chatter po yan, 100 Gcash. Sayang din po guys. Okay, si kapatid na habis.
YNZ Marie, New Team Happy, mega love shoutout sa'yo. Salamat. YNC Marie from New Team Happy, salamat. Nandito tayo ngayon sa premiere guys, oh. Meron pa tayong isa pang natitira kay kapatid na kapatid na Chubbs. Ayan. Then, after nyan, proceed na tayo guys sa diretso na tayo guys sa premiere ha, sa last na premiere kay kay kapatid na Chubbs. After ng kay kapatid na Chubbs, balik ulit tayo dito sa live palaro natin. Meron pa tayong 5. Ayun, tapos na. Antayin na lang natin si Sis Hansi na mag-announce kung sino yung nanalo. Ayan, Richard Naba, mega love shout out. Antayin na lang natin guys si Sis Hansi kung sino ang nanalo. Ayan, tingnan natin kung sino ang nanalo. Ayun. May nanalo. Ayun na may mega love shoutout. Mukhang may nanalo. Ayan, nandyan ba si Hansis Kitchen? Ayan, si Sans Paging. Ayan na May, meron ka na pong jacket. Ayan na May. May jacket ka na po. Ayan, so si Sansi, nandyan ka ba? Or ako na lang ang mag-a-announce. Ayan. Sa akin po, yung last shatter po, Mistes, mega love shoutout sa'yo. Ayan, ang nanalo po ay si... Wait lang. Ako na mag-a-announce sa nanalo, guys. Okay, congratulations sa'yo. Winner, last chatter. Winner, last chatter, 100 Gcash. Congrats, Arnold. Naku, si Arnold na naman. Arnold Moyrung. Congratulations sa iyo, Arnold Moyrung. You are the winner.
Ayan, congratulations sa iyo Arnold. Ayan, ikaw ang nanalo ng 100 GCash. Ayan. Si kapatid na Arnold po ang nanalo guys. Arnold Moyrong, pa-share ng GCash. Ay, may GCash ka na pala sa akin. Naku, naka 200 si Arnold sa last chatter. Congratulations sa iyo Arnold. Ikaw naman ang nanalo. Naku, jackpot. Meron ka na ditong GCash sa akin. Punta muna tayo guys sa nakapin, yung last na nakapin. Okay, proceed na tayo kay kapatid na Chubbs. Ayan. Proceed na tayo sa nakapin guys, yung last na nakapin. Yung last po na ano, na link sa nakapin. 4 minutes mag-start na po guys. Punta na tayo sa nakapin, sa nakapin. Guys, sa nakapin po tayo guys. Guys, punta na po tayo sa nakapin. 100 GCash po ito guys. Meron pa last one. Last one. Malapit, mag-ano na, mag-start na guys. 3 minutes na lang, 3 minutes na lang. Then balik tayo dito. Mga short lang naman yan guys, short. Then balik tayo dito sa palaro natin. Meron pa guys, oh, malapit na mag-start. Congrats sa mga nanalo guys ha. Guys, yung mga hindi pa nakatamsak, tamsakan nyo na guys. Guys, Cherry Watimar, salamat, salamat. Punta muna tayo guys sa last ano, yung nakapin guys na link, yung kay kapatid na Chubbs Premier po. In 60 seconds, mag-start na po. Test vlog, salamat, salamat sa kapatid. Last premiere na to guys, last premiere. Then balik ulit tayo dito. Last premiere po. Proceed po sa last premiere guys. Ayan, we'll begin shortly na guys.
Ayan, nag-start na po. Haba ng harang ni kapatid na Chubbs, ah. Sige, sige, okay lang po, kapatid na Chubbs. Sige, ako na ang bahala sa last chatter mo. Ako na lang ang mag-check. Nasa harang pa nga ako, oh. Ang haba ng harang. Madami bang customer?
Okay, sige, sige, take your time, kapatid na Chabs. Ganyan talaga. Ang haba ng harang mo ay, hindi pa natatapos, nasa harang pa rin ako. Ayun, mag-start pa lang oh. Mag-start pa lang ako eh. Hindi pa tapos, Maminda de Leon, nasa ano pa. After nito, mag-end na ako kasi wala nang oras. So, itutuloy na lang sa next day yung natitira na games. Ayun, tapos na rin. Ayan, antayin muna natin guys kung sino yung nanalo ha. Ayan, Chabs, kapatid na Chabs, ma-announce mo ba kung sino yung nanalo? Ayan. Si Sangking Fee, may galap shoutout sa'yo. Maya-maya na lang ako manood ng premiere niyo host at Kuya JP. Sige, sige, kapatid. Mag-end na rin tayo after nitong live, nitong announcement ng premiere, ng nanalo. Kasi, tinatawag na ako ng tadhana. Ayan. Tingnan natin kung sinong nanalo. Hindi naman. Itong nanalo, oh. Nasa Pilipinas ka ba, host? Si Carl, tanong ng tanong si Carl kung nasaan ako. Yes, mag-announce tayo ng ng nanalo. Nandito po ako sa Philippines, nakabakasyon, kapatid na Carl. Ayan, may nanalo na. Okay guys, announce na natin yung nanalo. Congratulations po sa iyo. Congrats, winner. Nandyan ba si Libia Rose? Okay, congratulations sa iyo, Libia Rose. Kayo po ang nanalo ng Libia Rose Baldon. Congratulations sa iyo. Ayan, Libia Rose. Ayan, congratulations, kayo ang nanalo ng 100 GCash. Congratulations. Pa-share ng GCash mo, Libia Rose. Roma Tots, mega love shoutouts. Wow, Libya. Congrats. Tapos na host. Yes, opo. Ayan guys. Bale guys, wala na tayong oras. Yung natitira nating palaro guys, i-continue natin sa next day guys. So maraming salamat po sa inyo guys. 0909-988 988-6-874.
Okay, muntik na naman sabi ni Arnold. Ayan. Guys, maraming salamat po sa mga nag-join, sa mga nanalo. Congratulations sa lahat, sa inyong lahat, guys. Ayan, sa mga hindi nanalo, better luck next time po. Guys, meron pa tayong part 2 kasi hindi natapos yung palaro kasi wala nang oras si host. So, i-continue po natin the next day po. Maybe, kung hindi po bukas, after tomorrow po. Okay? So, napagod na po. So, si host, nakalimang oras na po ng live. So, congratulations to all the winners. Maraming salamat sa inyo, guys. Abangan nyo na lang yung mga nanalo, guys. Ipopost ko sa community ko, guys. And then, after ng live ko ngayon din, isasend ko yung panalo nyo, guys. Maraming salamat sa aking co-host na si Idol JP. Thank you so much. Team Happy at mga guests at yung mga bagong pasok sa palaro ko ngayon. Maraming salamat sa inyo, guys. Thank you so much. Di na sulit ang pag-init ng cellphone ko. Sabi ni Miss Cherry Watimar. Ganun ba? Ayan. Congratulations. Okay, guys. Abangan niyo na lang, guys, ha. Maraming salamat sa inyo, guys. God bless and good luck to everyone. See you on my next vlog, my live. Thank you so much. Kapatid Jobs, maraming salamat. Kapatid na Hansi, salamat. Ma'am Norminda Pilion, thank you so much. Idol JP, thank you so much. To me, maraming salamat. Okay, guys. Bye, guys. Thank you so much. Salamat. See you on next live. See you on my next live pala. God bless everyone. Thank you. Bye. Bye-bye.